Magandang hapon mga ka-hunter. Ang gagawin natin ngayon ay manguha ng uson-uson gamit ito. Ayan, oh. Nagaya lang namin sa sa YouTube. Kasama natin ka-hunter Joey, ka-hunter Kulot, ka-hunter Francis, ka-hunter Brian, guys. Stay tuned. Ay, nangala. Nangala. Ay, nangala. Andun na. Dayay. Dayay. One down. Trap ko yan. Nice. So. Hi. Lumag to mama. One down. Mad lobster. Stigayam lang nga doon ah. Ini Jakarta isa. Oh. Dito ado dito eh. Oh, hi, one down. Nangalan eh, nangalan eh, nangalan eh. Nanguha, nanguha. Hihi. Hihi. Naltat. On? Ada, ada. May kuha. Wah. Dan alam, dan alam. Alang nakuha si Francis. Tapi pakak mo. Oh, ayan mga hunter, magpapandaw na tayo ng ng trap natin sa uson-uson. Sama ko si Hunter Joey, ayan o. Hunter Francis. O si Hunter Kulot. Hunter Brian, guys, stay tuned. Ganito to. Ito. Mad lobster. Ayan. Yung kuha. Ay, wala. Taga. Nih, ginaburan. Hindi na wala. Gine. Ay, wong nangala. Nanguha mga kanter. Nice one. Kulot. One down. Kulot. Nangala mo na eh. Ah. Oh, nangala. Dalawa na. 2 points mga kanter. Oh. Tingnan natin. Diyan muna. Oy! Sino mas malaki? Yay! Uy, nice. Huli. Yay! Mas malaki. Panis. Okay. Nakakaapat na tayo. Ayan. Nakakaapat na mga hunter ah. Ito mga hunter, ibang butas to. Butas ng Korean. Ayan. Yung may naman, may lupa sa taas. Taas ng butas. Yun yung lobster, mad lobster. Mga hunter. Hoy, huli na naman to. Huli naman. Hey! Tata. Dugo. Bulat ata. Bulupay na kada ito na. Tata. What? Huli ba? Hindi. Daga. Daga, boy. Katalaw mo. Dugli mo. Dakto pa bu na ko. Walang huli yung sayo ko. Sad life ka. Shout out Sir Jobski. Wala dadakila ta di nalak. Na ito, yung sinasabi ko. Yung mga bungkol-bungkol na lupa na ganyan, mga kanter. May butas yan. Tapos ang laman yan, ganito, lobster. Uson-uson, mad lobster mga kanter. Shout out Sir Bengot. Kaya ka-hunter Joey, ang ating konsihal. Ilalagay ulit yan mga kanter para
para pandawin bukas. Ayun. Nakakaapat na tayo ah. Yung color nila parang naluto na. Tingnan nyo, parang luto na yung color. Yung kulay. Alang dahil. Cagayan Valley kami ka-hunter. Shoutout po Sir Bimpi dyan. Hindi nag-live. Ngayon lang ulit. Mga hunter. Ahoy! Kuha! Ahoy! Kuha! Wala sila sa pakat ko na eh. Sus! Kuha yan, kuha. Hey! Mano na ala yung ay. Upat pa lang kanter, may kalima ito eh. Kalima tong kuha. Hey! Nangala? Hey! Para. Kuha na naman! Nice! Ay! Oy! Hintad ah. Ay! Jenny. Eh, dyan eh. Hey! Anim na. Di matanggal. Di ba kat tudlay na nga. Hirap tanggalin ah. Hey! Kaani, mga hunter. Nice! Anim na tayo. Ginaburan na? Ito yung ginaburan na mo. Eh, napugsatan. Na ano, napuno ng lupa mga kanter. Ayan o, punong-puno ng lupa. Nanto yung ating ano, trap. Pugsat. Ano pa ba yan? Ito po ay tinatawag nating mud lobster. Ito po ay naninirahan sa lupa. Para siyang kuray na sa lupa naninirahan. Si Kulo nagtatrap din. Nakakain to Lods. Kulo ka man eh. Lang kayo dyan mga kanter. Trap lang natin to. Sayang eh. Hindi nakuha. Sayang. Ha? Ikaw, yung sang-sangatag. Pag-video. Hey guys, may nakuha daw. Kuha, kuha. Ha? Talagang yun. Crazy. I'm so excited. Yo! Hey! Oh! Huli. Ay! Malaki to mga kanter. Ay! Nice one. Kagasa ni! Oy! Huli! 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 Ipaka mo mga tatan. Pagat ko ata ni dapat i-face mask na. Hoy! Mga kanter, binibenas. Hee! Nakakarami na guys. Sana maliit, ibabalik. Ganyan na po size niyan mga kanter. Iba po yung maliit. Binabalik po namin kapag ano, maliit talaga. Ngalamanin. Saan? Nangala? Hey! Kuha ulit. Si Kanter kulot. Binibenas ang kanyang trap. Mud lobster to mga kanter. Yan o, ang tawag dyan mud lobster. Uson-uson. Para siyang kuray
na naninirahan sa lupa mga kanter. Ito ang mga lobster na to. Ay, ang laki! Laki ah. Viennas ah. Ay! Dami na ah. Dami na mga kanter ah. Diyan nga amin nakam. Ado talaga kastoy mga kanter dito. Marami dito sa amin to. Ay! Kuha! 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 Ayaw! May kuha rin ako! Eto oh, kuha ko to. Ay, ganyan yan mga kanter. Tinatanggal mo. Tapos dito, sa loob-looban niya, mapasok yung, ayun, ang ating mud lobster. Yan. Ang dami na. Ilan na ba? Hindi ko na mabilang mga kanter. Bibilangin natin mamaya. Anong lugar yan boss? Cagayan Valley kami mga kanter. Si Kanter Joey ang ating konsehal dito. Ganyan oh, sineset niya yung ano, yung ating trap. Ito yung trigger niya. Pag pumasok sa dyan mga kanter, nagagalaw niya yun. Sa tatanggal, maglalak naman yung isa. Sarap to mga ka-hunter. Si ka-hunter Joy. Trinatrap pa rin natin mga ka-hunter para ano, may pandawin pa na, may pandawin pa tayo bukas. Ano? Sige po, bili ka na pero di ko alam market nito, ma'am. Magkano? Walang market ata to eh. Pero sa ibang bansa meron. Oren. Oren. Tatlo lagi ko na yung pinakatan. Nangalay siya. Nangalay pa? Oo, sagitan na nangalay. Hindi, dapat yun eh. Gala ko mati. Oo, ang datikal man dito ka. Okay, may butas dyan. ano yan, may nakasma, wala. Tabasan. May malas. Malaki maliit. May lulutuin na tayo mga hunter. Ano? Padupukol. Let's go. Mano? Sa pulo? Tae. Yung lupa niya. May petan. Wow. Oh, ganun mga hunter. Tapos hilahin mo lang mga hunter. Yan o. Tingnan nyo. Hey! Hindi na sumama. Oh, yun o. Ay! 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 Tignan nyo. Nagpulan niya na eh. Pula. Oy. Wow! Grabe yung aligi mga hunter. Ang taba. I love aligi. Oy. Oy. Ay! Ang tanay ko paglutuan. Hindi yung ulit. Ito na yung aming lulutuin mga hunter. May kasamang crabs. Ito yung uson-uson natin, mud lobster. Ito yung mga rekado natin. Daon ng luya, bawang, sibuyas, nyog, gata to mga hunter, gata. Gataan natin. Si Kuya Edmer yung mag-ano, mag-igad. Gato. Dinalutuin niya. Mantika. Mantika. Chef kulot natin, nagluluto na. Bawang mga kanter. Wala, naksatan. Nagpaspasan niya. Ada mo madre.
Yung lasa na, yung sibuyas, linagay na doon. Ang init, mga pre. Ang init, mga hunter. Sibuyas, luya, andun na. Naksitay. Kinirog nga bawang. Nagatagatang. Natataranta ata si Chef Kulot ah. Linagay niya na din yung ano, yung mad lobster, yung uson-uson, dalakyo. Ayun, nice. Sarap, yummy yummy mga hunter. Ang luto ay gata. Binata. Ito dyan mo ipanin. Ating frogs, mga hunter. Krabby baby. Oy. Mga hunter. Keluar, keluar. Dawan ng luya. Asin. Yan, mga hunter, asin. Oh, di ba? Nice. Ayun oh, nilagyan ni Father ng ano, sugpo. At kitawag na ito. Limasag. Nga ito itawag natin. Kapa-kapa. Para siyang ano din, lobster din. Pero iba lang yung shape. Nila. Kalau pa parang Victor na eh. Apa eh? Lang, kupang. Pero mo ikumunan. Tapi ako binala ng kilari lang ako. Sudo jinala naman agad adadajay. Scorpion. Hindi mo kaya nagaparang pitagati. Umon. Ipam namang kan. Kita mo ukra ikaw to mga. Ay, okay, oy. Ini apa tinyog? Patagunan na. Kamu gati talaga mo labay mo. Tani. Wow. Oy! Damo bagas na ni. Ay! Woohoo! Wow. Berat aja ya, Pop. Gini. Sudah ni. Na, panag bebe. Yo, mangdadaan kita tipin naman, di ka pala umelatan kayo umaymal. Naging kukuha kayo lang, tawag kinayo. Nasisita lang ulit kita katang tangulia. Ito sang tangut ka. Nasisita dito, suling ka tamag. Tago anak. Yung dati ka. Ya, kan suling di pangalan kitulong. Lungat. Na? Tumatama bebe mi. Kung may kanano pa, dati eh, may raman natin, kinawayanan. Nagmari yung jilikod na niya. Jilikod na. Bakit naman na? Dito ka? Daga aja, tingnan mo. Kada mong mas lagi ba yung Hoy! Rasa! Rasa! Nahilig ka sa atoy. Basa, nakang. Kaya na ba yung pamilong? Hindi ako sa nilulot niya.